everyone! Welcome to another video. So on today's video ay gusto ko pong ipakilala sa inyo si Mama Ann. Si Mama Ann po ay kagaya ko rin ay isang nanay. Tatlo lang po sila sa family at sa bahay nila. Kasama niya yung kanyang husband at yung kanyang isang anak na binata na. Gustong-gusto ko po yung bahay nila kasi maliit lang siya pero talagang napaka maaliwalas, napaka malinis at talagang very functional kasi lahat ng mga gamit na meron sila ay talagang yun lang yung kailangan nila sa bahay nila. Isa yun sa mga gustong-gusto ko kay Mama Ann kasi napaka minimalist ng pamumuhay nila. Ayaw niya yung mga maraming gamit na hindi masyadong ginagamit. So, which is kabaliktaran ko. And also, same with me, si Mama Ann ay nagbibigay rin ng mga cleaning motivations, mga cleaning hacks, mga tipid hacks para makabudget. Syempre, yan yung mga isa sa mga gustong-gusto ng mga nanay, yung paano makapag-budget. Kaya si Mama Ann, isa po siya sa mga nanay talaga na pwede nyong kunan ng mga motivations and inspiration pagdating sa mga tipid hacks. At kahit isang stay-at-home mom si Mama Ann, ay isa rin po siyang negosyante. Meron po siyang sari-sari store, kaya marami din siyang sinishare sa atin ng mga business tips. Tapos na, nakagawa na ako ng yelo pero kulang pa to. Mamaya gagawa ko ulit. Tapos dito, yan, mamaya dito ko ilalagay yung gagawin kong ice candy na mangga. Dito naman sa taas, yun yung nasa Tupperware ng ice cream, cola yung laman nun. Yun yung matigas na dapat kanina na tinanggal natin kasi nga nilinis. Tapos itong nata de coco, yan, yung mga ice pop. May dalawa pang natirang chocolate, ayan. Kala ko nga di mabibenta kasi nga maulan. Pero, yun. At hindi lang po siya isang business nanay, kundi marunong din siyang gumawa ng mga budget meals at napakatipid meals. At aside sa tipid na, napaka masustansya pa at napakasarap pa. So, lahat pwede mo nang makuha at makita kay Mama Ann. Kaya, mas masarap kasi pagka nagmamantika siya. Ayan, itong chicken caldereta yung susunod na lulutuin ko. Ito yung nakamarinate na chicken thigh. Tapos, ayan, 1 kilo nga pala to. Tapos, itong carrots and patatas. Tapos, yan, kamatis, sibuyas, bawang, tsaka bell pepper. Tapos, ayan, ang coco fresh na naman, nagata. Tapos, itong black pepper, hindi pwede mawala yan. Recently po ay nag-makeover or nag-renovate po sila ng kanilang bedroom. Dahil nga maliit lang yung kanilang bedroom ay nag-maximize sila ng space. So, ang ginawa po nila ay gumawa sila ng parang double bed. Yung sa taas yung anak niya at sa baba naman sila na mag-asawa. At napakaganda po ng kinalabasan. Tapos kinabitan lang yan ng pailaw-ilaw. So yan lang yung itsura dito sa taas. Ito yung bali tulugan ni Ken. Yan. Tapos ito yung design nito. Yan. Dito naman sa gilid. Ayan. Nilagyan siya ng plywood pa din dito. Tapos ito yung yan, design. Yan. Hindi nga pala pa ako nakabili ng Kaya naman po ay inimbitahan ko po kayong lahat na pumasyal at manood ng mga videos ni Mama Ann. Marami po kayong makukuhang mga idea or mga tips sa kanya at mai-inspire din po kayo na bilang nanay, mai-inspire din po kayo sa mga videos na sinishare niya po sa ating lahat. Dahil na-inspire tayo ni Mama Ann na gumawa ng ice candy, ay gagawa tayo ngayon ng homemade ice candy. Pero hindi po ako magnenegosyo kasi dito sa bahay, may 4 po kaming mga bata dito. So kung magnenegosyo kami ng ice candy, malamang wala po kaming kikitain. Dahil lahat po ng ice candy ay mauubos sa mga bata. Yun, today is Friday night. So, gagawa na tayo ngayon para bukas titigas na yung ice candy at pwede na natin i-merienda. See?
Okay, so ano yung mga kakailanganin natin para makagawa ng ice candy? So, meron akong container dito, or malalim na container para dito natin gagawin yung mixture ng ating ice candy. Tapos, ito yung mga gagamitin natin ng mga flavor. Okay, so maganda dito kasi hindi na natin kailangan ng mga asukal or flavoring kasi diretso na. Ano na siya, may flavor na siya at the same time, kondensada na siya. So, ito yung mga bagong product ni Alaska, yung Alaska Condensada Milky Melon na pwedeng gawing ice candy. Maganda din siya guys kasi sa likod, meron siyang parang procedure kung paano gagawin yung ice candy. May free recipe na siya sa likod. And then, ito rin yung Alaska ube na ube flavor. Bagong product din nila. So, pwede din gawing ice candy. So, meron din sa likod niyan. Ayan. So, and then, dagdagan lang natin ng another evaff milk. So, ito rin gagamitin natin yung Alaska Classic Evaporated Filled Milk dahil masarap to. Dadagdagan lang natin para mas maging mas milkier yung ating ice candy. So, tapos na tayong gumawa ng ice candy. Hindi na natin kayang gawin yung ube kasi hindi na aabot yung ating plastic. Kaunti na lang talaga yung natira. So, baka maubusan tayo at sayang naman yung ating mixture, 'di ba? Okay, so binili ko kanina kung ilan lahat yung nagawa natin. This was 50 pieces lahat ang nagawa natin. Okay, so siguro yung ube, next time na lang natin gawin ulit kapag makabili na tayo ulit ng plastic. So yung mga anak ko andito rin sa labas. Sabi ko sa kanila, pasok na sila sa loob ng kwarto kasi nandoon na yung papa nila sa loob. Pero sabi nila, hintayin daw nila ako matapos gumawa ng ice candy para may kasama daw ako dito sa labas dahil baka kunin daw ako ng mumu, ng multo. So, alas 11 na ng gabi. So, kapag wala kaming trabaho, kunwari bukas, wala kaming pasok. So, gabi na talaga kami. Okay lang sa amin na gabi matulog kasi wala namang pasok. Kahit tanghali na kami magising. Pero kapag may pasok, pinaka-late na yung 10 or 10:30 the most yan. Dapat nakatulog na kami niyan. So, thank you for watching guys. So, bukas pala ay grocery shopping kami dahil hindi pa kami nakapag-grocery for the month of June. So, mag-haul ako ulit ng grocery. So, sana abangan nyo ang aking grocery bukas. So, salamat sa panonood at huwag niyo pong kalimutan na bisitahin si Mama Ann at mag-subscribe sa kanyang channel. Good night! Bye!